What's up guys? For today's vlog, may napulot tayong foam. Pwede natin siyang gamitin pang-replace sa natin, sa seat ng ating motorcycle. Bali, papalitan ko na yung foam nung tsaka seat cover ng motor ko. Bali, ito yung yun yung gagamitin natin kasi sobrang nagre-reklamo na si Mrs. Gawa ng pag naglo-long drive kami, sobrang tigas ng upuan. Sobra kasing flat seat na siya. Tapos, na rin kasi 13 years old na rin tong upuan na to. Kaya magpapalit na tayo ng foam. Tara, samahan niyo ako guys.
Saglit pa. Okay na.